welcome to my channel. Kawonder Arlene Signo. Ayan, mahilo muna kayo. Ayan, sumabit. Ayan, mahilo muna kayo. Ayan. Ayan mga kawonder. Ayan, kita nyo naman ang kahitsurahan ni kawonder. Ayan ang tunay na kawonder. Ayan, walang kaamor-amor, walang kaabog-abog. Ayan, nandito po tayo ngayon sa aming munting sakahan. Ayan. Kural naming wala pang laman. At tayo nandito ngayon sa aming taniman. Kasama ko si Divine Vlog. Kaway-kaway naman dyan. Ayan si Divine. Kasama ko. At kami po ay magdidilig. Ayan. Mag-pour of water in the plant. Ayan. Tingnan natin kung ano yung mga tanim ni Kawonder husband. Ayan ang aming mga didiligan. Mainit na po ngayon kaya sobra init na eh. Summertime, mainit na. Ayan ang aming didiligan. Ayan, nadilig na ni Kawonder partner ang ilang tanim. Ayan. Tanim dyan na may gulay na mustasa. Ayan. Ayan, meron ding hindi ko alam kung patola yan o upo. Ayan. At ayan. Ayan. At ayan, mainit na.
Bye!